So what's up, magandang hapon mga kaibigan. Again, welcome sa ating channel mga kaibigan. No? So sa mga bago na sa di pa nakasubscribe no ng ating channel, no, please subscribe mo sa ating channel mga kaibigan, no, and i-hit niyo yung notification bell para updated ka sa ating mga bagong upload na video, labi na pag natin yung mga tutorial guide mga kaibigan sa 3D lutuan steel, no, saan pagkuha mga kaibigan, no. So karon no atong tubagon ang atong mga pangutana sa atong mga solid subscribers, no, kining maong every draw angle guide, no, saan ni paggamit, no, paano gamitin at paano paggawa mga kaibigan. Okay, so 2024. So ngayon mga kaibigan, no, revise ito yung previous revise ni, no, sa ato ang uploaded na angle guide, no, katong every draw angle guide sa 2023, I think 2023 ata yun. Okay, so una natong buhaton mga ka-shortras, no, una natong buhaton is magbase ta o unsa ang resulta sa previous result. Okay, so kining every draw angle guide, no, so taga draw to PM kung ganahan ka unsay possible combinations muning gamiton 3D national or lotto and STL mga kaibigan, lahat na STL. Okay, so una natong buhaton is dito natin ilagay yung previous result, no. So dali nato ibutang, for example lang natay previous result na 903. Okay, so muni plus tada sa 903 tanan na previous result ari ibutang nato o mga kaibigan. Okay, so 903 naglast sa 3, tama. So ato lang ni ipadayon hantod maabot na diri sa pika side mga kaibigan, no. So 4 ang sunod ni 3, 4 5 6 7 8 9 0, and then balik ta sa 1 kay 0 to 9 raman ta mga kaibigan, kay duwa na 3D and STL. Okay, so nanakay gitawag na every draw, no, every draw angle guide mga kaibigan. Again, akong balik ko na dili ni siya ingon 100% mga kaibigan, na siguro sa mga 70 to 75% mga kaibigan kana atay gitawag na bidding, no, kompetensya na bidding mga kaibigan, no, usab doble. Okay, so again balik ta na natay every draw angle guide karon mga ka-shortras, no. Ang atong buhaton mga ka-shortras ko na natay every draw angle guide, no, pagkuha sa 3D na digit, no, tulo ka digit mga kaibigan, no, og diri lang ka magkuha og pairing guide diri nga side mga kaibigan, ha. Kini diri lang ka side, mas prefer ka diri na side mga kaibigan, no. So makuha nimo diha na pairing guide 94 04 35 and 36 mga kaibigan. So muna imuhang possible combinations. Okay, so maabot lang ka diri na side kung naa kay naay digit na same sa previous result. For example, 3, no, kung naay 3 diri panalitan mga kaibigan diri na side, kung naay 3, no, diri na side mga kaibigan. For example, naay diri 3 baron, so imong as defend mo si 38 and 37 only mga kaibigan, no, every duha every draw angle guide. So anara ka simple pasan paggamit mga kaibigan, no. And then para makuha na to ang last digit mga kaibigan, i-apply na to ang ato ang proper using the syndicate and mirror number, no. So natay proper using po the syndicate and mirror number, no, naka-upload na diri sa ato ang channel mga kaibigan. And sige lang, ako lang i-upload po diri ang link sa may description para sa namoy basihanan mga kaibigan. Okay, so dapat no kambalo sa mo unsay kano sa top pwede mo gamit og syndicate and mirror number unsang orasa mga kaibigan, no. So para sa swak siya mga kaibigan unsa kaning every draw angle guide mga kaibigan, no. So una lang ka simple, no, paggamit ning maong every draw angle guide natin mga kaibigan, no.
So by next update na to mga kaibigan, no, kay duty mako karong gabi siguro kung di pa ta gukuron sa duka ugma, no, basig maka-upload ko sa all through angle guide, no, and tutorial gamay saan paggamit mga kaibigan. Okay, so mo to saan ni paggamit mga kaibigan, no, dapat makabase ta sa previous result, kuha tag pairing number and para makuha to ang last digit para na mababuo na to ato ang 3-digit combinations applying sa tong syndicate and mirror number, no. Ayan ninyo og sayo pa pag format mga kaibigan, no, tungod kay para di mo, no, di mo usab mihang pairing kay mo na gini siya mga ka-shortras, no, kini hindi lusot sa mga numero mga kaibigan, no. Kini mga ka-shortras, no, teman ninyo design niha, ini design na diha ang atong last digit na combinations, no. So pwedeng mo kuha ka drug pairing 9 4 or 9 8, di pwede yan mga kaibigan. Dapat, no, dapat mga kaibigan dre mo anyong ikatulo na angle, no, ikatulo na yung angle or digit dre sa tuwang empty box mga kaibigan, no. So again, please subscribe mo sa ating channel and hit nyo yung notification bell para updated ka sa mga bagong uploaded na video mga kaibigan. Okay, so bye bye and amping ka nun mga kaibigan.